Guys, good morning. So, andito tayo ngayon sa kay Malus, Ate Malus Catering. Ayun o. Pakita ko sa inyo guys, no? Ayun. So, Ate Malus Catering. So, umaga kami nagpunta kanya rito. Alas 10. Medyo sarado pa sila. Hindi pa talaga operational. Dahil Sunday ngayon, walang masyadong customer. Baka mamayang hapon yan guys. No? So ito yung place ni Ate Malu, Sister Malu. Shoutout sa iyo. So magsasamji kami ngayon. Alam nyo na, nakiburaut na naman ako. Kay Lisel. Nakiburaut ako. Nilibre ako ng classmate ko na college. Na siya nag-request. Ay rugo. Matagal nang nagyayaya si Lisel sa akin. May agkat na ako. Kaso ngayon lang nagkaroon ng free time. Mento si ulan-ulan. Kaya ayun, no. Sabi niya, Kuya Jess, tara. Libre kita, anak ako. Siyempre, pagkakataon. Libre, basta libre. Daw tayo. Tara. May banana. Yum, yum. Yum, yum. Pangwa mo po, pagsandok mo po. Buriling kaya. Banana. Wow. Ito guys, so kaya natin ubusin to. Ay, kaya ang gusto na din eh. Pero okay na. Ano yan? Hotdog. Ay, kikiam! Bakit mamula-mula si kikiam nga natin, no? May kinulayan si kikiam. Okay. Meron tayong, ano kasi ito, Ito po, chicharon. Chicharon, okay. Meron tayong tokwa. Hindi, sige. Ano sa'yo? Kuha ka na lang din ng chicharon. Huwag lang yung mataba, no? Hawakan ko, okay lang. Sige, tirahin mo na lang. Kamayin mo na lang. Sana malambot. Pag nabungi, that's all. Yeah, that's all, thank you. Oo, ano pa? Ito, si Kikiam. Kikiaman medyo, ano yan? So, punta lang po kayo kay Ate Malus Catering. Ano? Ito. Let me, yeah. Ito, ayaw mo to. Sige, lagyan mo na. Ito, dutan na. Oh, yeah. Wow. So mga suki, Yun, sarap. Gomera hanap na ako yata. Tara. Saran. Pera sa cab. No ka rin kata. Sa may hangin, no? Okay, pwede siguro ito. Diba pala ako, may na po yung bag ko. Kakain na kami ni Madam Lisel. Ay, Lolen. Ay, Lolen. Matagal na akong kinukulit kaso choosy ako, alam mo naman, dalagang Pilipina. Makipot ka pa. Klase ko yan nung college, guys. Si Madam Lisel. Ay, wow. Ano pang hinintay natin? Ano pang gagawin natin? Tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Diba? Meron tayong chicharon. Charan. Favorite ko pa. Ano ang tawag ito? Japsay. Japsoy. Japsay. Japsoy. May lagang chapsoy lang talaga ako, guys. Sarap, no? Walang halong pambuglados, guys, no? Ang sarap yung ano na, japsoy. Japsay. Japsoy. Japsay. Japje. Oh, whatever. Basta, lalamon na lang tayo. Manyaman nyo, oh. Korean noodles, oh. Apa? Korean noodles. So, ito, guys, oh. Sarap, bagong luto. Bagong luto. Sister Malo, malaka. Dinusog kami. Ate Malu, where na yung dito nami? Jo, thank you. Welcome. Ayun. Kapal talaga ng mukha ko, no? Sa libre. Dito naman tayo. Tinatawag nilang tofu. Tokwa. Yum, yum.
Sarap siya. Kahit walang toyo, masarap. Hindi. Gusto mo ng toyo? Ano? Ako lang. May toyo na ako. Totoyo na yung mata. Okay. Kasim, meron ka? Oo, kilikili. Gusto mo, Sam? Ako maatas. Hindi na. Kaya ko yun. Kaya ko yun. Lagi mo. Ayun ko. Dahil ko. Hindi tinanong ko may asin ka. Wow, pwede ka naman. Balakos lang yan dyan. Nangitim yung kilikili ko, guys. So, dahil sa balahibo niya. Na-expose tayo. Ay, Rugo, man niya, Jesse boy. Man niya kakain mo. Ba't ganyan ang beshi ko? Pero yung manakit barabaliktad. Galim na. Malungkot ba ang beshi ko? Hindi. Hindi. Gusto mang beshi mo. Paano mag-commercial ng tofu? Sige, sample. Parang maasim yung topo mo. Ikaw. Maasim din ba ito? Ganito kumain ang topo. Katsura po. Ano pa kung sura? It's delicious. Wala pa yung sandi natin. Nabubusog na tayo sa sandi. Pina-prepare pa nila. Pwede naman i-take out siguro. Hindi. Di ba pwede nyo take out yung samji? May plastic ka pa. Kana tayo kayang bag. Eh, kaya direct ang payong ko. Ayan na. Yung gusto mo kayo, namin mo ano? May cheese, ayan. Unlimited cheese. Okay. For only $2.98. Ay, wow. For only $2.98, meron ka ng unlimited cheese, no? Tsaka chicken and samji. Chicken and samji. Okay. Tingnan mo yan. Magkano mo yan? Baka maputol yung mga ngiti ng pangil. Ano ang klaseng vampira? May na ang pangil. May na ang pangil ko dito. Ganito ang pagsasamji. Ay, excuse me. Joe, thank you very much. Yeah. I really appreciate you. Para hindi na malungkot ang beshi ko. Next time, pag tinamaan ko ang swerte, ako naman. Tinamaan ka na magaling. Ako naman lilibre sa'yo. Wow. Favorite ko talaga to. Ano yan? Oh, Ano sarap kasi din yan. pangalan nito sa'yo? Korean noodles. Ayaw mo na japchae. Ano ka japchae? So yun guys, pinapahirapan ako nila sila i-pronounce na kaya japchae. Na-prepare na natin guys. Yun dapat plato, bandihado, yung malaki no? Shoutout to Ate Malu. Shoutout Ate Malu, dapat bandihado. Shoutout ang mga regular plato, ne? Oh, yun no? Dapat na siyang maluto. Tara! Sunday ngayon, walang masyadong customer kasi maaga pa. So, ganyan kumain daw ng samji. Ilalagay yung baboy or yung pork sa mga dahon-dahon at lalagyan ng chili paste. Ano pa ito? Kimchi. Okay, kimchi. And then, ayan si Lisel. Aywa. Ay, ako marami. Ako natag yung makanyan. Kaya ko rin yan. Try natin. Charan! Maglalagay tayo nito. Charan! At lalagyan natin lang. Ito na ba isang cup nyo? Kimchi. Ay, wow. Ay, wow. Salamat. God said, let there be light. Ay, nagkaliwanag nga. So, kakain na tayo, guys. And then, lalagyan natin ng cheese. Nakakala nila sarado, no? Tapos, lalagyan natin. Ano kasing house kayo na? Korean chili paste. Kahit ano gusto mo. Okay, whatever. Basta pagsama-samahin ito, guys, no? And then, i-fold ng konti. Asa.
Okay, magpo-focus na tayo dito kay Korean noodles. Mas buri kay Korean noodles. Sarap siya. Tadaan! I guess it's time to use this. Libre yan eh. Wala pa bayad na pa ako. Nagtanong lang po. Shout-out Ate Malo, mampubo. I will teach you how to use this chopstick. Marunong ka nito? Ito. Lahat ng bagay na pag-aaralan, guys. Ay, wow. Biyasa na ako. Try ko kaya yung chicken to cheese. Tinuruan ako ni Master Shifu. Try ko may plato na. Wala pa mga plato. Wala po. Kala po namin walang plato. Ah, pinaplato pala? May plato pala. Sabi mo yun, may plato. Ay, lole. Ngayon ako mag-chopstick. Ako biyasa talaga. Sabi mo, bayaso ha. Nakakumuhan. So, kakain naman tayo ng saging. Hindi talaga marunong. Nagmamayabang lang ako talaga. Okay. Ay, Lolen, pero nusok na yung saging. Walang kaklas-klas, no? Nakaklas-klas yung beshi ko. Thank you. O, dalayan kaklas-klas yung beshi mo? O, Diyo, mga kakayo. Turuda ka, beshi. Juice po. Hindi, wala pa po. Wala pa. Tsaka ano po, pa-refill po. Nang? Thank you. Meat. Ah. Ano nga ako biyasa mag-chopstick? May tinidor. Wow. Hawakan mo dito. Sige, hawakan ko. Ilagay mo sa dulo. Tapos dito ilagay mo dito. Sa may pagintuduro. Tapos dapat steady siya. Tamo yun. Paano yan? Okay. Ano yan? Gayahin mo. Tapos ito lang yung gagalaw. Ito lang yung gagalaw. Okay. Something like that. And then, this one like this. Yeah. Depende kung anong haba ang gusto mo. Ay, gusto ko mas mahaba. Ah, mas mahaba? Ay, rugo. Mas bongga. Ayan, oh. Ito lang yung gagalaw. Ito steady lang. Look at me, Master Shifu. I know how to use the chopstick. Look at me now. Okay. Ganito, Beshi. Ay, wo. Habang sasayaw ka. Ay. Yeah. Ay. Ito lang, Beshi. Magpapatinig. Ano? Ito yung gagalaw. Oh, okay, ganun. Tapos sasayaw. So, ganito. Seryosin masyado yung beshi ko. Ba't malungkot ang beshi ko? Ay, rugo. Ay, buwa. Ay. Biasa na, buwa. Biasa na. Biasa ni Jessie Boy. Buwa. Ah, dali. Steady, me. Steady, me. Steady, me. May demonyos ko. Kaya ko yan. I can manage. Ay, urong natin ang konti. Yan. Yan. Tapos tigasan mo to. Matigas na. Nanigas na yung kamay ko. Ay, rugo. Ay, wow. May sanipang ka, Ken. Ibang matigas ang inapapang. Pinusok na. Wala! Minum na akong ganun. Ay, tinusok na yung sa akin. Ang hirap talaga matuto yung mga old dogs. Diba? For a new tricks, it's hard, no? Beshi, pinagpapawisan ako. Gusto mo ng blower, Beshi? Huwag na. Sanay ako. Sanay ka sa hirap ko. Sila naman na nagluluto ngayon. Round 2. Ano masasabi mo, Lisel?
Ah, hindi napapaypayan yan. Hindi na ginawang barbecue. Okay, so mag-round 2 kami. Ay, buwa. Ayan. Meron siya Elisel na pa-juice. Ay, paligid dito guys. Maagang maaga pa. Alas 11 pasado. Mag-alas 12 na. Okay, so ito yung si Elisel nagpapapicture. So may parapol sila ngayon guys. Elisel, thank you. Ano masasabi mo? Busog? Yes. Busog na busog. Okay. Thank you, thank you.